Hi guys, I've Travel Vlog here again. And today is November 13, 10:51 ng gabi. Katatapos lang ng support premiere. Then ngayon is kakanta naman tayo bago matulog. And shoutout nga pala sa Team BC. Yan. Team BC na ha. And also, maraming salamat po sa Team Lipat, Team Yammers, Team Yam, Team Boss. Yan, Team BC. Sa aking team. Team Panalo. Also kay Host Outran DYC Purple, Mars Jandy, Host Myers Fox, Host Birds GM, Host Jordi Olita Channel, admin ng Team BC. At sa lahat ng mga supportive friends dyan na walang sawang sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo. At kay dalawang ak-ak, kay Host Lenny Mans, yan, kay Madam Lenny Mans, at kay isang ak-ak. Ano ang pangalan ng ak-ak? Yan na, basta si ak-ak. Yan, shoutout sa'yo, ak-ak. Yan. And today is kakanta ulit tayo for you para may pang-upload tayo sa ating YouTube channel. Sorry guys sa boses again and again. Practice makes perfect and I'm not expert pagkanta. Lagi mo yan maririnig sa akin, yung ganyang lingwahe. Okay? Today ang kakantahin natin is Ikaw ang dahilan. Ikaw talaga. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kaiisip sa'yo. Pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Maraming salamat guys sa mga nandito ngayon. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito sinta, ay di maglalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo. Pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Naks.
Sorry guys, sa boses talaga. Practice makes perfect. Nagsasaya lang yung host. Ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo. Pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo. Pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Naks. Salamat guys. And another song. Sa Paskong darating. Pasko na guys, kaya kakanta tayo ng isang song for Christmas. Merry Christmas sa mga nandito ngayon, sa mga nanonood ngayon, sa mga, mga nanonood nga sa Paskong darating. Merry Christmas guys! Merry Christmas! Ilang araw na lang, Pasko na, November 30 na ngayon. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo,
kahit na hindi Pasko, ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Yung iyo talaga. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Thank you guys. Maraming salamat sa mga nandito, sa mga friends ko dyan na andito ngayon. And sa aking Team BC. Yan. Shout out kay Host Georgie, kay Lenemans, Host Lenemans, Madam Lenemans, yan. And kay Ak. Yan. Shout out sa inyo. Maraming salamat. And kung hanggang ngayon nandito ka pa, nanonood nitong video ito, huwag mong kalimutan si Ed Travel Vlog. Hanapin mo yung subscribe button dyan and i-click mo. Kung may gusto ka sabihin sa akin, mag-comment ka below. And i-bell mo na rin para maging updated ka sa mga new videos na ini-upload ko. Thank you for watching. See you next video. Babu!